Morning mga kaibigan. Andito ako ngayon sa dagat para ipakita ko sa inyo ang isang uri ng trap na kahit anong pumasok dito ng mga isda o anuman laman dagat ay kayang hulihin. Ito yan. Ito. Yan ang tawag dito sa amin yan ay bunuan. Ayan. Tingnan natin sa loob. Andun ang loob kung ano itsura. Meron siyang tawag dito sa amin yan yung taktakon. Galing siya doon sa gilid hanggang papunta doon. Papunta sa loob. Diyan bumabaybay yung mga isda para ma-trap sila dun sa loob. Tingnan natin sa loob. Halika kayo. Yan ang kanyang bunganga mga kaibigan. Yan. Diyan papasok ang isda. Pagka binaybay itong napakahaba nitong galing dun sa tabi. Pag binaybay yan, papasok dyan. Yan. Ayan, dalawang bunganga yan. Nasa gitna yung napakahaba na yun, yung taktakon tinatawag. At dito na sila sa loob. Dito sila magpapaikot-ikot lang. Yan. Hanggang sa makarating doon. Tingnan natin ang pinakaloob nito. Sayang nga lang at hindi natin nabutan kanina yung may-ari na nag-harvest na sila ng isda. Yan. Yan ang bunuan. Yan ang itsura niyan. Yung bunuan na yan. Yan. Yun. Meron pa isang pintuan doon. Palit ng palit ang pintuan. Talagang matatrap na sila pag nakapasok na rito. Pag nakapasok naman sila dyan sa maliit na yan, babaybay naman sila rito. Yan. Paikot-ikot lang sila dito. Yan. Paikot-ikot lang sila dyan. Hanggang makarating na sila dito sa pinakamaliit na espasyo. Yung malalaking isda mga kaibigan dito na. Dito na sila. Mag-i-stay din na sila rito. Yan. Kasi hindi naman na sila makakapasok dito sa pinakang bulsa ng pinakang trap na talaga. Ito na. Makitid na to. Ganito na lang ang makapasok ditong isda. Ayan. Papunta dito. Dito sa espasyo na to. Maliit na lang yan. Yan. Tapos mayroon na naman isang bunganga. Ito na. Napakaliit na. Kasya na lang ang ganito kalaking isda. Kasi yung malalaki doon na trap sa inan. Diyan na sila. Diyan na sila sisiluin sa loob. Yan. Hindi na natin bubuksan. Kasi wala na dito yung nakilala kong may-ari. Nakaalis na. Baka magkamali pa tayo ng pagkabit. Diyan sa loob niyan, diyan na sila magsasarok. Yan. Yan ang itsura ng bunuan. Tawag dito sa amin yan ay bunuan. Sayang hindi natin nabutan yung pag-harvest nilang isda kanina. Marami silang nahuli. Nakakapunta tayo dito ngayon kasi low tide. Pagka high tide dito, hanggang lagpas ulo dito. Kalalim. Kaya ayan. Ganyan itsura niyan. Medyo mahalaga. Malaking halaga raw yan pag nagpundar ka niyan. Nasa 70,000 daw. Medyo hindi natin kaya. Sa isa lang tayong hamak na manging isda. Medyo mapuhunan siya. Pero napakaganda. Pagka nakabit mo na, wala nang pagod-pagod. Araw-araw ka na lang mag-harvest. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Ang tawag dito sa amin yan ay bunuan trap. Bunuan. Dito sa amin sa Kabikulan. So yun, bye-bye. Thank you for watching.